Ang bukid ay parang pusong hindi nagsisinungaling. Kapag inaararo mo, susuklian ka ng ani. Pero kapag pinabayaan mo, lalago ang damo at mawawala ang bunga. Ako si Kiko, anak ng magsasaka, sanay sa sikat ng araw, sa amoy ng lupa, at sa tunog ng kuliglig tuwing hapon. Araw-araw akong tumutulong kay tatay sa pag-aararo, sa pagtatanim ng palay, at sa pagbibilad sa gitna ng init. Sanay na ako. O akala ko lang. Kasi isang araw dumating siya. Si Francis. Si Francis na pinsan ng kapitbahay namin mula sa bayan. Hindi sanay sa putik, hindi sanay sa araw. Laging may payong at may dala pang pabango. Kung kami ni tatay nakatsinelas lang, siya nakasapatos pa. Pero kahit ganun, ang ngiti niya nakakapanghina ng tuhod. "Uy, ikaw ba si Kiko?" Tanong niya habang pinapahira ng bimbo ang pawis niya kahit hindi naman siya nagtatrabaho. Oo, ikaw?" Sagot ko na medyo nagtataka. "Ako si Francis. Pinapapunta ako dito ni Tito para raw matuto sa bukid. Pero parang hindi ko yata kaya." Wika niya sabay tawa. Nagkibit balikat lang ako. Sabi ko, kung ayaw mo, di wag. Dito kasi bawal ang maarte." Tumawa siya ng malakas pero halatang hindi sanay. May kakaiba sa tawanan niya. Parang may lambing. At sa unang araw pa lang na nagtagpo kami sa palayan, naramdaman kong hindi lang lupa ang bubungkalin ko. Pati puso ko. Baka araruhin niya rin. Habang pinapanood ko siyang sumubok magbuhat ng sako ng palay, muntik na siyang madapa. Agad ko siyang sinalo at doon, ilang pulgada lang yung pagitan ng mukha namin. "Salamat Kung hindi mo ako nasaloy, baka bumagsak na ako." Wika niya na nakatingin ng diretso sa mga mata ko. At doon nagsimula ang lihim na kilig na hindi ko inaasahan. Sa mismong lugar kung saan akala ko, puro pawis at hirap lang ang makukuha ko. Sa bukid bawat araro ay may simula. Bawat tanim ay may inaasahang ani. At minsan sa gitna ng palayan, may mga pusong hindi sinasadyang magsimula ng sariling pag-usbong. Minsan, iniisip ko, bakit pa ba nagpunta si Francis dito kung hindi rin naman siya sanay sa bukid? Pero habang pinagmamasdan ko siya, tila may kakaiba. May dahilan yata siya na hindi ko pa alam. "Uy, Kiko, paano ba to?" Sigaw niya habang hawak ang maliit na pala. Halatang hindi niya alam kung saan ba isusuksok. Napailing ako. "Hawakan mo, ganito." Hinawakan ko yung kamay niya para itama yung paghawak sa pala. At doon na naman yung pakiramdam na para bang ang init ng araw ay wala lang kumpara sa init ng nararamdaman ko sa loob ng dibdib ko. Ganito pala," sabi niya sabay ngiti at napansin ko may putik sa pisngi niya. "Uy, may dumi ka dito," sabi ko.
Natural na nilapit ko yung kamay ko para punasan. Pero bago ko pa magawa, siya na mismo ang dumampi ng kamay sa mukha ko. Aba, ikaw rin may putik oh. Wika niya sabay tawa. At ayun, nagtawanan kami na parang bata. Naghahabulan pa sa gitna ng palayan. Dumulas pa siya at muntik nang mahulog sa pilapil kaya napilitan akong hawakan siya sa bewang. Teka lang, baka mabasa ka dyan. Wika ako. Pero si Francis imbis na matakot, ngumiti lang ng malapad. Sabi niya, okay lang basta ikaw yung sasalo sa akin. Napanganga ako. Di ko alam kung joke ba yon o may ibig sabihin pero isa lang yung sigurado. Unti-unti na niyang binubungkal ang parte ng puso kong matagal nang nakatago. At habang nakatayo kami ron, hawak ko pa rin siya. Ramdam ko, may bago na akong aanihin. Hindi lahat ng mabigat ay pabigat. Minsan sa bigat ng sako, may gumagaan ng pakiramdam ng damdamin. At sa bigat ng puso, minsan may dumadating para tulungan kang buhatin ito. Sa bukid, simple lang yung buhay. Umaga, mag-aararo, hapon, magbibilad, gabi, pahinga. Pero simula nang dumating si Francis, parang nagkaroon ng dagdag na tunog sa gabi. Hindi lang kuliglig, kundi yung tibok ng puso ko na parang hindi mapakali. Isang gabi, nakaupo kami sa may gilid ng palayan, pinagmamasdan ng buwan. Ako nakatsinelas lang. Siya, may dalang maliit na radyo na parang luma na pero may buhay pa. Alam mo Kiko, dito ko lang naramdaman yung parang ang gaan ng lahat. Walang ingay ng kalsada, walang cellphone signal, walang pressure. Ikaw lang at ako. Wika niya. Napatitig ako sa kanya. Sabi ko, bakit ka ba talaga nandito, Francis? Hindi ka naman bagay sa bukid. Ngumiti siya, medyo nahihiya. Sabi pa niya, kasi sabi ni Mama baka daw dito ko raw matagpuan yung totoong saya at ewan ko, baka tama siya. Tapos bigla niyang binuksan yung radyo. Tumunog ang isang lumang kundiman at bago pa ako makapagsalita, siya na yung kumanta. Mahina pero malinaw. Sa ilalim ng buwan, sa tabi ng palayan. Natigilan ako. Hindi siya magaling kumanta pero ramdam ko yung bawat salita. At habang umaawit siya, nakatingin lang siya ng diretso sa akin. Uy, Francis, baka niloloko mo lang ako Sabi ko, pilit na tinatawanan yung kaba. Ngumisi siya. Sabi pa niya, kung maloko ako, sana sa iba. Pero sa'yo, parang hindi ko kayang magsinungaling. At doon sa ilalim ng buwan at sa haranan ng mga kuliglig, may kumislot na pag-asa sa dibdib ko. Baka hindi lang pala ako yung natututo na magmahal sa gitna ng bukid na to. May mga awit na hindi kailangang marinig ng buong mundo dahil sapat na marinig ito ng taong para sa'yo. At sa gabi ng mga kuliglig, minsan doon pala nagsisimula ang isang lihim na pag-ibig. Araw ng pag-aani. Ramdam ko yung init ng araw, pero mas ramdam ko ang init ng presensya ni Francis sa tabi ko. Ganito Francis, dahan-dahan lang para hindi ka masugatan. Sabi ko
habang pinapakita kung paano pinuputol ang mga palay gamit ang panabas. Siyempre hindi nakinig, masyadong agresibo. Ayun, muntik nang tamaan ng daliri niya. Agad kong hinawakan yung kamay niya para pigilan. "Uy, dahan-dahan nga," sabi na eh. Sigaw ko, halos manginig pa yung boses ko sa kaba. Pero ngumiti lang siya. Sabi niya, "Relax ka lang, Kiko, kapag kasama kita. Feeling ko safe ako." Napatigil ako. Ang hirap mag-concentrate kapag may ganyan. Yung ganyang magsalita. Pagkatapos ng ilang oras, sabay kaming naupo sa lilim ng puno ng mangga. May baon akong saging at kanin na may tuyo. Siya naman, naglabas ng sandwich. Nagawa pa raw ng tita niya. "Swap tayo," sabi niya. Tuyo lang to." Wika ko naman. Ano ngayon, mas gusto kong tikman yung sayo. Siyempre, pero sigurado akong mas masarap. Kasi ikaw yung nagdala. Wika niya. Ayun, nagpalitan kami. Ako, unang beses kumain ng sandwich na sosyal. Siya naman, unang beses ngumiti ng ganun habang ginunguya yung tuyo na halatang maalat para sa panlasa niya. "Masarap," sabi niya. Sabi ko naman, "Hindi nga." Sagot naman niya, Oo, masarap kasi ikaw yung kasama ko." At doon sa ilalim ng puno ng mangga at sa gitna ng ani, parang may unang bunga na ring sumibol sa puso ko. Hindi lahat ng ani ay nakikita sa sako ng palay. Minsan, may ani ring dumarating sa puso. Yung tipong hindi mo inararo, pero kusa na lang tumubo. Sa gitna ng trabaho, walang mas hinding-hindi nakakaligtas. Ang maligo sa sapa pagkatapos ng isang araw sa bukid. Yun ang paborito kong parte. Yung malamig na tubig na parang niyayakap ka. "Uy, Kiko, pwede ba akong sumama sa paliguan?" sabi ni Francis. Syempre. Pero maganda ka na kasi walang heater dito. Natural na lamig." Wika ko. Nang makarating kami sa sapa, agad ako nagubad ng t-shirt at tumalon. Si Francis nakaupo pa rin sa gilid. Parang nag-iisip. "Oh, ano ginagawa mo dyan? Talo na." Wika ko. Nakakahiya." Sagot naman niya. "Nakakahiya saan? Lalaki naman tayo ah. O baka naman marupok ka lang sa lamig." Wika ko. Napanguso siya. "Sige na nga." At bigla siyang tumalon sabay sigaw na parang batang natatakot. Pag-ahon niya, nanginginig siya. Agad ko siyang nilapitan at inalalayan ko. Sabi ko, "Ano ka ba? Hindi naman ganyan kalamig ah." Tapos sagot niya, kasi first time ko lang maligo sa ganito." Nakangiti siya pero nanginginig. At ayun na naman, nasa sobrang lapit kami. Ramdam ko yung hininga niya at halos magdikit na yung mga mukha namin. Alam mo, Kiko, buti na lang nandito ka, kung hindi, baka hindi ko kayanin. Bulong niya sa akin. Natigilan ako. Di ko alam kung ang tinutukoy niya ay yung lamig ng tubig o yung init ng nararamdaman niya. Pero bago pa ako makasagot, bigla siyang nagtampisaw at binuhusan ako ng tubig. Sabi niya, "Huli ka." At ayun, nagtawanan kami.
nagtulakan at sa bawat talsik ng tubig, parang may kasamang kirot ng kilig na hindi ko may paliwanag. Ang sapay malamig pero may init na dumadaloy sa puso. Minsan sa simpleng tampisaw, may damdaming sumisibol na hindi kayang pigilan. Isang gabi bumuhos ang ulan. Hindi basta ambon kundi yung tipong bagyong kayang magpatumba ng sagingan at magpalutang ng palay. Nasa kubo kami ni Francis. At dahil sa lakas ng hangin, napilitan kaming magtabi sa isang banig. Grabe Kiko, parang delikado dito. Sabi niya habang nakikinig sa lagaslas ng ulan sa pawid. Sanay na ako sa ganito. Pero kung natatakot ka, pwede kang matulog sa tabi ko. Napangiti siya, parang hindi natakot kundi natuwa pa lalo. Sabi pa niya, baka hindi na ako makatulog niyan. Tumawa ako, pero deep inside, ako yung kabadong kabado. Habang patuloy ang ulan, bigla siyang bumunot ng maliit na gitara. Ukulele pala. Ano yan? Tanong ko. Harana, sagot niya. At sa gitna ng malakas na bagyo, nagsimula siyang tumugtog. Hindi perpekto, minsan sablay yung chords, pero sapat na para mapangiti ako. Kahit bagyo, kahit ulan, basta ikaw, kaya ko. Yan yung kanta niya. Sabay tingin ng diretso sa akin. Hindi ko alam kung dahil sa malamig na hangin o dahil sa mga salita niya, pero bigla akong kinilabutan. Uy, huwag mo nga akong binobola. Sabi ko, pilit na tinatawanan yung kaba. Hindi kita binobola, Kiko. Sagot niya na seryoso. Tapos sabi pa niya, sinasabi ko lang yung totoo dahil sa bukid natutunan kong hindi lang lupa ang pwedeng bungkalin, pati puso. At doon habang patuloy ang ulan, naramdaman ko, unti-unting hindi ko na kayang itago yung totoo. Sa gitna ng bagyo, may mga salitang mas malinaw pa kaysa sa ulan. Mga salitang hindi na kayang pigilan dahil natutunan ng umusbong. Kung may inaabangan sa baryo namin, yun na yung pista. Lahat ng tao abala, may mga banderitas, may sayawan sa plaza. At syempre, pagkain kung saan-saan. Ang saya dito, Kiko. Sigaw ni Francis habang hawak yung malaking cotton candy na parang mas malaki pa sa ulo niya. Uy, baka matunaw na yan sa laway mo. Biro ko. Ngumiti siya. Kung gusto mo, hati tayo. At ayun, bigla niyang sinubo sa bibig ko yung kalahati. Di ko alam kung matutuwa ako o may ilang pero grabe. Ang lapit ng mukha niya. Pagdating ng gabi, may sayawan sa gitna ng plaza. Ang mga kababaihan nakabarong saya. Ang mga lalaki nakasombrero. At syempre, may tugtugan ng rondalya. Uy, Kiko, sumayaw tayo. Aya ni Francis. Ha? Pareho tayong lalaki. Sabi ko, na halos pabulong. So what? Fiesta naman eh. Wala namang masama. Wika niya. At bago pa ako makatanggi, hinilan na niya ako sa gitna. Ayun. Sa gitna ng sayawan, sa liwanag ng parol at tawa ng mga kapitbahay, kami ni Francis, ang magkasamang umiikot. Alam mo, Kiko, kung piyesta yung tawag dito para sa akin, ikaw yung pinakamalaking handog sa akin ng nayon na to.
Wika niya habang umiinda kami sa mabagal na tugtog. Natigilan ako. Gusto kong matawa, gusto kong magalit, pero hindi ko kaya. Kasi sa totoo lang, sa bawat salita niya, parang mas lalo akong nahuhulog. At doon sa gitna ng saya at musika, naramdaman kong baka hindi na ako makalabas sa damdamin kong ito. Sa piyesta may tugtugan at sayawan, pero minsan ang pinakamalakas na musika ay ang tibok ng dalawang pusong nagtatagpo sa gitna ng liwanag ng baryo. Pagkatapos ng pista, pagod na pagod kaming dalawa. Habang ang iba'y abala sa mga kwentuhan, kami naman pumuslit papunta sa kumalig kung saan nakatambak ang mga sako ng palay. Dito muna tayo magpahinga, sabi ko. Tapos humiga kami sa ibabaw ng mga sako. Sumunod siya, sabay humiga rin sa tabi ko. Sabi niya, "Grabe Kiko, ang saya kanina. Parang ayoko nang bumalik sa bayan." Tapos ito, napalingon ako sa kanya. Bakit naman? Ewan, kasi dito totoo lahat, walang arte. Walang maskara, lalo na kapag kasama kita. Wika niya. Napatahimik ako. Gusto ko sanang magbiro pero parang may bigat yung sinabi niya. Tahimik lang kaming nakahiga. Pinagmamasdan ng bubong ng kamalig na butas-butas. Kita ang ilang bituin na pasilip-silip. Tapos bigla siyang bumaling ng tingin sa akin. At bumulong. Kiko, wika niya. Ano yun? Sagot ko naman. Kung sakali bang hindi na ako bumalik sa bayan, hindi ka ba magsasawa sa akin? Tanong niya sa akin. Kinabahan ako, tapos sabi ko, anong ibig mo sabihin? Ang ibig kong sabihin, kung pipiliin kong dito na sa bukid, sa tabi mo, magtatagal ba tayo? Tatanggapin mo ba ako? Wika niya. Para akong nabusalan. Ang tibok ng puso ko, mas malakas pa sa ingay ng kuliglig. Di ko alam kung anong isasagot, pero ang alam ko lang, gusto ko siyang manatili. Kaya imbes na magsalita, isang ngiti lang ang ibinigay ko. At sa ngiting yon, parang sapat na para maramdaman niyang may sagot na ako. Kahit hindi ko pa sinasabi ng diretso. Hindi lahat ng lihim ay kailangang isigaw. Minsan, sapat na yung titig at ngiti para ipaalam na ang puso ay may tinatanggap na panauhin. Mabilis lumipas ang mga araw. Halos araw-araw magkasama kami ni Francis. Mag-aararo, mag-aalaga ng kalabaw, o simpleng magbibilad ng palay. Pero habang tumatagal, mas lalong bumibigat ang lihim na dinadala ko. Habang naglalakad kami sa gitna ng palayan, dahan-dahan niyang dinampot ang isang tangkay ng uhay at iniabot sa akin. Para sa'yo, sabi niya. Tapos ito, napatawa ako. Uhay lang to, Francis. Hindi lang uhay. Simbolo kasi. Kasi sabi nila, kapag yumuyo ko ang uhay, ibig sabihin, puno na siya. Ako rin, puno na ako. At ito, natigilan ako. Sabi ko, puno ng ano? At ang sagot niya, ng damdamin para sa'yo. Parang umikot ang buong mundo. Di ko alam kung anong uunahin ko. Ang kaba,
Ang tuwa o ang takot? Kiko, matagal ko nang gustong sabihin. Simula nung araw na sinalo mo ako sa palayan, hanggang sa pista, hanggang sa bawat gabi na magkasama tayo, nahulog na ako eh. At kahit gaano kahirap dito, kaya kong tiisin, basta ikaw yung kasama ko. Hindi ko na napigilan. Hinawakan ko yung kamay niya ng mahigpit. Sabi ko, Francis, ako rin eh. Matagal ko nang nararamdaman to pero natatakot lang akong aminin. Akala ko ako lang pero kung pareho pala tayo. At doon sa gitna ng palayan, sa paligid ng mga gintong uhay, nagtagpo ang dalawang pusong parehong nangarap. Hindi pa man nagtatapos ang araw pero para sa akin, iyon ang pinakamaliwanag na umaga ng buhay ko. Ang palay kapag handa na yuyuko bilang tanda ng kasaganaan. Ganon din ang puso kapag handa ng umibig, marunong yumuko at magpakatotoo. Dumating ang huling araw ng anihan. Lahat ng kapitbahay abala sa pagbubuhat ng sako, sa pagtutulungan, sa tawanan. Pero ako at si Francis, para bang may sariling mundo. Uy, Kiko, sabi niya habang sabay namin binubuhat ang sako ng palay. Naalala mo nung unang beses mong sinabihan ako na bawal ang maarte dito? Wika niya. At ito, napangiti ako. Sabi ko, oo. At hanggang ngayon, maarte ka pa rin. Tumawa siya pero seryoso agad yung tingin. Sabi niya, maarte man ako pero dito ko natagpuan yung pinakamahalaga. Ikaw. At ito, hindi ko na napigilan. Hinawakan ko siya sa kamay. Doon mismo sa gitna ng palayan. Habang nakatingin ang araw sa aming dalawa. Francis, di ko inakala na sa bukid na to, bukod sa palay, may tutubo rin palang pagmamahal. At ikaw yung pinakamagandang ani ng buhay ko. At ito, napangiti siya, sabay pumatak yung luha. Sabi niya, kung ganun, Kiko, ito na yung simula ng bagong pagtatanim. Tayong dalawa. At doon sa gitna ng palayan, nagyakap kami. Walang pakialam kung may makakita, walang pakialam sa mundo. Ang mahalaga, natapos ang kwento namin sa bukid ng may-ani, hindi lang palay, kundi ng pag-ibig. Sa bukid, may araruhan, may itatanim, may aanihin. Ngunit higit sa lahat, may pag-ibig na kusang tumutubo kapag pinatubigan ng tiwala at inararo ng katapangan. At sa dulo, gaya ng gintong uhay, nasabay naming pinangarap, kami ni Francis ay bunga ng ani na hindi malalanta. Sana ay nagustuhan nyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.